Hindi lang sunog ang tinututukan ng Bureau of Fire Protection sa Central Visayas. Pinalalakas din ito ang rescue forces at kagamitan para mas mabilis na makatugon sa sakuna kasabay ng layuning makamit ang zero casualty. Si Jim Ray Biosa sa balita. 35 taon na ang Bureau of Fire Protection sa serbisyo pero hindi ito nagtatapos ang kanilang trabaho. Sa Central Visayas, pinalalakas ng BFP ang rescue forces at mga kagamitan para mas maging handa sa sunog at iba pang sakuna. At isang malaking target ang kanilang gustong makamit, zero casualty. Sa pagdiriwang na ika-35 anibersaryo ng BFP, binigyang diin ni BFP 7 Regional Director Fire Chief Superintendent Rodolfo Dinaga ang malaking tulong ng mga LGU at pribadong sektor sa pagpapalawak ng kanilang serbisyo. Ang anniversary is recognition. Isang pamamaraan ko na marirecognize man natin yung mga other stakeholders na nagtulong sa amin along the way. Kagaya ng pag-donate ng mga lupain para sa ating for the construction of the fire stations. Other stakeholders who have helped us in procuring our firefighting equipments for the modernization of the BP and all LGUs also that have donated land for us, not only for the establishment of our fire station but for the establishment of our training centers. Ayon kay Dinaga, malaking tulong ang mga lupang ipinagkaloob ng mga LGU para makapagtayo ng bagong fire station at regional training centers. Pero may ilang bayan pa rin sa Central Visayas na wala pang permanenteng gusali para sa kanilang fire station. Kaya patuloy ang pakipag-ugnayan ng BFP sa mga lokal na pamahalaan para makakuha ng karagdagang lupa at mapalawak pa ang kanilang serbisyo. Kabilang sa pagpapalawak ng mga fire station, binigyang diin din ni Dinaga ang kahalagahan ng pagiging handa ng bawat kawani, physical man o mental, lalo na sa oras ng sakuna. At least, makapaglabi tayo doon ng mga fire station, land for the construction at sa kanila naman yung discipline and to prepare their physical fitness for that when calamities arrive ay ready yung ating firefighters. Yung marching order natin talaga sa kanila is to be prepared always, not only physically but mentally. Hindi lang sunog ang tinutukan ng BFP. Para sa mas mabilis na makatugon sa iba't ibang sakuna, nagtayo ang BFP 7 ng Special Rescue Forces o SRF sa Cebu North, Cebu South, Cebu Central at Bohol. Kabilang sa kailangan pang dagdagan ang rescue boats, matibay na lubid at life vests. Tiniyak naman ni Dinaga na tuloy ang pagkuha ng mga kinakailangang kagamitan, katuwang ang mga LGU at ang pondong nakalaan mula sa Fire Code Collection. Samantala, mahigit ding binabantayan ng BFP 7 ang pagsunod sa Fire Code ng mga matataas na gusali sa Cebu. Lalo itong binigyang diin matapos ang mga insidente ng sunog na kinasasangkutan ng mga batang naiwan sa bahay. Dahil dito, malinaw ang target ng BFP, zero fire incident at higit sa lahat, zero casualty. Ating makikita nyo ron yung ating mga firefighter ay busy sila. Makikita nyo sila sa communities doing house-to-house fire safety inspection, conducting training to the communities and to the business establishment. It's because it is our dream to have zero casualties, zero fire incident in every year. Patuloy din ang recruitment ng BFP 7 sa ilalim ng DOCTA 136. Tiniyak na ehensya na dumadaan sa malinaw at patas na proseso ang mga aplikante, kabilang ang medical at dental examination. Sa ganitong paraan, layunin ng BFP na mapalakas pa ang kanilang hanay at maging mas handa sa anumang tawag ng serbisyo. Samantala, pinarangalan din ng BFP ang SMNI News Cebu bilang katuwang nito sa pagpapalaganap ng mga programa, impormasyon at mga advokasya ng BFP para malaman ng mas nakakarami. Sa pagpasok ng BFP Region 7 sa ika-36 na taon, tuloy ang kanilang pagpapalakas ng rescue forces at makipagtulungan sa mga komunidad. Dahil sa bawat sunog at sakuna, hindi lang ari-arian ang kanilang iniligtas, kundi buhay ng bawat Pilipino. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ray Biosa, SMNI News.